Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Maureen na ngayon ay nasa Canada. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lamang ako sa pangalang Maureen at sa ngayon ako ay narito sa Canada kapiling ang aking buong pamilya. Mahabang kwento kung paano kami nakarating dito ng aking pamilya. Pero hindi po yan ang nais kong ibahagi, kundi ang naging karanasan kong hindi ko na talaga malilimutan na may kaugnayan sa Pasko at Bagong Taon. Alam ko pong abala kayo, lalo na sa mga natatanggap ninyong sulat mula sa katulad kong tagapakinig. Pero umaasa po ako na mabibigyan ng pagkakataon ang aking kwento na maisahimpapawid sa inyong programa. Bakit sa akin mo binibilin yan, Maureen? Hintayin mo na lamang si Ariel. Gustuhin ko man, hindi pwede, Becky. Sasama lang ang loob niya pag di ko mapagbigyan ng hiling niyang ihatid niya ako hanggang sa bahay. Pero mas mabuti pa rin ikaw mismo ang makausap niya. Nang sa ganon, hindi naman ma-offend yung tao. Biruin mo, mag-e-effort siya para sunduin ka. Tapos hindi ka niya maaabutan dito sa trabaho dahil umuwi ka na? Kaya nga binibilin ko sa'yo, Becky. Alam mo, Maureen, sa ginagawa mong yan, parang hindi mo mahal yung jowa mo. Nakakarami ka na, Becky. Alam mo naman na mahal ko si Ariel. Kung ganon,
Bakit di mo kayang ipaglaban ang pagmamahalan nyo? Alam mo naman ang dahilan, di ba? Ay, Naiintindihan mo naman ako, di ba, Becky? Kaya please naman, tulungan mo ako, friend. Please. Anong oras na? Bakit ngayon ka lang umuwi? Tay, dumiretso naman po akong umuwi pagkatapos ng trabaho Bakit ko. ngayon ka lang? Naglandi ka na naman? Tay, Dahil kung hindi ka naglandi, dapat kanina ka pa nakauwi. Nakapagluto ka na sana. pasensya na po, Itay. Hindi kasi ako nakasakay agad pagdating sa paradahan. Napakahaba po kasi ng pila. Napakarami mong dahilan. Magluto ka na at kanina pa ako nagugutom. Dalian mo! napakaaga mo na ngang umuwi, napagalitan ka pa rin? Ano ba naman yan? Napakahaba kasi ng pila sa paradahan kahapon, Becky. Hindi ako nakasakay agad. Tapos traffic pa. Kaya inabot pa rin ako ng dilim. Ayun, nagalit si Itay. Hay nako, over naman si Tatay Kanor. Ano na lang ba ang gusto niyang gawin mo? Hindi ko alam, Becky. Hindi ko alam. Nakakaawa ka naman, friend. Ay naku, babanggitin ko pa lang sana siya pero hayan na siya. Padating na. Ha? Maureen, kumusta? Becky, kumusta? Okay naman ako, Ariel. Ariel, bakit ka narito? Becky, day off ko ngayon. Kaya inagahan ko na ang pagsundo sa'yo para siguradong maabutan kita. Ha? Ang mabuti pa, maiwan ko muna kayong dalawa, ha? Sige, babush! Anong ginagawa mo dito, Ariel? Hihintayin na kita hanggang matapos ang trabaho mo, Maureen. Ano? Pero ang aga-aga pa lang. Walang anuman. Basta maghihintay na ako dito. Ipinangako ko kasi sa sarili ko na kailangan ko nang makilala ang tatay mo. Sana maintindihan mo ako, Maureen. Kumusta po kayo? Wala akong pakialam kahit sino ka pang damuho ka. Itay, wag naman Talagang po sana. malandi ka! Sir, huwag niyo pong saktan ng kasintahan ko. Ano? Anong sinabi mo? Kasintahan mo ang babaeng ito? Opo, kasintahan ko po si Maureen. Kita mo na, talagang malandi ka! Huwag po, tama na. Parang awa niyo na. Huwag niyong saktan si Maureen. Maawa po kayo. Wala kang pakialam kahit ano pang gawin ko sa kanya. Huwag kang makialam, damuho ka! Sanay na akong matapang sa akin ang aking ama, Ate Emmy. Ako kasi ang sinisisi niya sa pagkamatay ng aking ina.
Ayon kasi sa aking tiyahin na kapatid ni Itay, namatay daw ang aking ina noong ako'y isinilang niya. Kaya't mabigat ang loob sa akin ni Itay. Mula nung ako'y magkamalay, hindi ko naramdaman ang pagmamahal ni Itay. Kasambahay o katulong ang trato niya sa akin. Sa totoo lang, Ate Emmy, mas marami pang naitulong sa akin ang aking tiyahin nung nag-aaral ako kesa si Itay. Pero kahit ganun, hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa kanya. Noong nalaman ni Itay na may kasintahan na ako, lalo siyang naging istrikto. Kung dati pinapagalitan lang niya ako kapag ginagabi ako ng uwi, biglang nag-iba noong nakita niya si Ariel. Sinasaktan na niya ako kapag ako'y ginagabi. Hindi ka lang kriminal, malandi ka pa. Wala kang silbing nakapag-aral. Napakasakit niyo namang magsalita, Itay. Anak niyo po ako. Wala akong anak na kriminal. Hindi ako kriminal, Itay. Hindi. Kriminal ka. Kahit ano pang sabihin mo, kriminal ka. Ikaw ang pumatay sa asawa ko kaya kriminal ka. Kriminal! Hindi ko na kayang ganitong trato niyo sa akin, Itay. Mas mabuti pang umalis na lang ako. Sige, lumayas ka. Akala mo ba pipigilan kita? Mas mabuti pang ang lumayas ka na dito, kriminal. Lumayas ka na! Grabe talaga si Tatay Kanor. Hindi mo naman kasalanan kung namatay ang nanay mo nung ipinanganak ka niya. Paano mo naman naging kasalanan yun, friend? Talagang iba ang ugali ni Itay. Talagang ako ang sinisisi niya. Ay, Wala nung nagkamalay ako. Lagi na lang akong nagsasakripisyo. Pagod na ako, Becky. Pagod na ako. naiintindihan kita, Maureen. Mabuti naman at dito mo naisipang tumuloy. Safe ka rito. Pasensya ka na, Becky. Pero tiyak na patungo na rito si Ariel. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sinabi ko sa kanyang umalis na ako sa bahay. Hindi ko lang kasi alam kung saan nakatira si Ariel. Kaya hiniling kong sunduin na lang niya ako dito sa inyo. Ganun ba? Friend, ibig bang sabihin, makikisama ka na kay Ariel? Magli-live-in na kayo? Siguro. Bahala na, Becky. Total, lagi namang sinasabi ni Itay na malandi daw ako. Pero hindi sapat yun na dahilan para gawin mo ang iniisip ng Itay mo tungkol sa iyo. Baka lalo ka lang maging kawawa. Hindi naman siguro, Becky. Ramdam kong mahal na mahal ako ni Ariel. At mahal na mahal ko rin siya. Kaya sa tingin ko, tama lang ang desisyon kong ito. Makikisama na ako kay Ariel. Ayaw po kaming kausapin ni Tatay Kanor, Chang. Kaya kayo po ang naisipan naming lapitan ni Maureen. Naiintindihan ko kayo.
Salamat at naisipan niyo akong lapitan. Pinag-usapan po namin ito ni Maureen. Totoo po ang sinasabi ni Ariel, Chang. Plano na kasi naming magpakasal dahil ayaw naming nagli-live-in na lang. Kaya gusto po namin kausapin si Itay para hingin ang pahintulot niya. Totoo po yan, Chang. Huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko si Kuya Kanor. Salamat po, Chang, kung handa kayong tulungan kami. Nag-iisang pamangkin ko kay Kuya Kanor si Maureen. Kaya ako mismo, hindi ako pabor sa paninisi niya kay Maureen dahil sa pagkamatay ni Hipag. Hindi dapat ganoon. Kaya huwag kayong mag-alala. Pupuntahan ko si Kuya. Kakausapin ko siya tungkol sa plano niyong magpakasal. Wala akong kilalang Maureen. Ano ka ba naman, Kuya? Nag-iisang anak mo si Maureen. Ano ka ba, Minyang? Ilang ulit ko bang sasabihin sa iyo na wala akong kilalang Maureen? Hindi ka ba nakakaintindi? Huwag ka namang magalit, Kuya. O sige, kung wala kang kilalang Maureen, di wala. Siya, magpapaalam na ako, Kuya. Huwag mo naman sana akong idamay sa galit mo sa kanya. Naawa pa ako kay Chang noong ikinwento niya sa akin ang ginawa sa kanya ni Itay noong sinubukan niya itong kausapin tungkol sa pagpapakasal namin ni Ariel, Ate Emmy. Pakiramdam ko'y nanghihina ako noong nalaman ko ang mga pinagsasabi ni Itay. Pero pinilit kong magpakatatag at maging mahinahon para hindi mamahay ang galit at sama ng loob sa dibdib ko. Nagpakasal kami ni Ariel kahit walang pahintulot si Itay. Total, pareho kaming nasa wastong gulang. Sinikap kong maging masaya sa kaarawan ng aking kasal kahit pa hindi ako inihatid sa dambana ni Itay. Inisip ko na lang na naroon siya noong araw na yon para hindi ako maging malungkot. Hanggang sa ipinaglihi ko na ang panganay namin ni Ariel. Nalalapit na noon ang Kapaskuhan, Ate Emmy. Maureen, alagaan mo ang sarili mo, ha? Ayokong may masamang mangyari sa iyo at sa magiging anak natin. Alam kong biyaya sa atin ng Panginoon ang magiging anak natin para sa nalalapit na Pasko. Talagang nag-iingat ako, Ariel. Kompleto sana ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kasama natin si Itay. Maureen. Ariel, wala naman sigurong masama kung subukan uli natin kausapin si Itay. Oo ba? Yan lang pala. Ha? Kung ganun, payag kang kausapin ulit natin si Itay? Bakit naman hindi? Anong malay natin? Baka sa pagkakataong ito, maunawaan na niya tayo. Bukod kasi sa kasal na tayo, buntis ka na rin. Magkakaroon na siya ng apo sa atin. Baka matanggap na niya tayo. Ang mabuti pa,
itaon natin siyang kausapin sa bisperas ng Pasko, Maureen. Sige, Ariel. Sana nga'y matanggap na niya tayo. Sa sandaling mangyari yan, ito na ang pinakamaligayang Pasko at pinakamasaganang bagong taong ipagdiriwang natin. Ito na, Ariel. Sino kayo? Itay, alam ko pong galit pa rin kayo. Pero sana, dahil man lang sa Pasko, matanggap at patawarin niyo na po. Maureen, sa tingin ko, hindi pa handa ang itay mo para tanggapin tayo. Halika na. Umalis na tayo rito. Sandali lang, Ariel. Sandali lang. Huwag muna tayong umalis. Maureen. Itay, alam ko pong naririnig niyo ko. Patawarin niyo po ako kung ano man ang naging kasalanan ko sa inyo. Patawarin niyo ako, Itay. Kung masakit po sa inyo ang pagkamatay ni Inay noong isinilang niya ako, mas masakit po sa akin. Dahil ako ang naging dahilan ng pagkamatay niya. Pero alam niyo kung ano ang pinakamasakit, Itay. Iyan yung pagtatakwil niyo sa akin dahil sa pagkamatay ni Inay. Dahil kung ako lang sanang masusunod, mas ninais ko pang ako na lang ang namatay at hindi ang Inay. Nang sa ganon, hindi niyo ako sinisisi sa tanang buhay ko. Maureen. Inuulit ko, Itay. Patawarin niyo po ako. Maligayang Pasko sa inyo, Itay. Mahal na mahal ko po kayo. Maligayang Pasko po, Itay. Dito na lang tayo maghintay ng masasakyan sa tapat ng bahay nyo. Huwag na tayong maglakad kasi dumidilim na at alam kong pagod ka na sa kaiiyak. Maureen, tama na. Huwag ka nang umiyak. Baka kung ano pang mangyari. Ariel! Diyos ko! Sino ka? Bakit mo sinaksak ang asawa ko? Akin na yung bag mo kung ayaw mong saksakin kita. Akin na! Hayop ka! Yung bag ko! Hayop ka! Diyan ka na! Ariel! Diyos ko! Tulungan niyo kami! Parang awa niyo na! Tulungan niyo kami! Ariel! Maureen, anong nangyari? Si Ariel, Itay! May sumaksak kay Ariel! Ariel! Diyos ko! Ariel! Ariel! Huwag kang mag-hysterical, Maureen. Kumalma ka lang. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Sandali lang. Hihingi ako ng tulong sa mga kapitbahay. Dapat madala sa ospital ang asawa mo bago maubusan ng dugo. Diyos ko, bisperas ng Pasko ngayon. Pero narito po ako sa chapel ng ospital at nananalangin sa inyo.
Parang awa niyo na po. Iligtas niyo ang asawa ko. Huwag niyo pong pababayaan si Ariel. Parang awa niyo na po. Maureen, Itay, huwag ka nang umiyak. Nakausap ko na ang doktor. Ligtas na ang asawa mo. totoo po, Itay. Oo. Ligtas na sa kapahamakan ng asawa mo. Totoong nanganib siya dahil maraming dugo ang nawala sa kanya. Mabuti na lang at pareho kami ng tipo ng dugo. Kaya ako na ang nag-donate. Itay, maraming salamat po. Maraming salamat po, Itay. Walang anuman. Ginawa ko ang lahat para sa iyo. At para sa magiging apo ko. Ayokong maulila sa ama ang magiging apo ko. Itay, Alam kong buntis ka. Dahil laging sinasabi ng iyong Tiyang Minyang ang kalagayan niyong mag-asawa. Ewan ko ba kung bakit naging matigas ang aking puso. Samantalang wala ka naman talagang kasalanan sa nangyari sa iyong inay. Itay, Kaya hindi ko napalalampasin ang pagkakataong ito para humingi ng tawad sa iyo. Anak, patawarin mo ako, anak. Itay, sa tanang buhay ko, ngayon ko lang narinig na tinawag niyo akong anak. Ngayon lang. Dahil ngayon lang ako nakapag-isip, anak. Pero huwag kang makalala. Dahil lagi mo lang maririnig sa akin ang mga katagang yan. Kung mapapatawad mo pa ako, anak. Hindi na kailangang humingi ka ng tawad, Itay. Dahil kahit kailan, hindi ka nagkaroon ng kasalanan sa akin. Mahal na mahal kita, Itay. Maraming salamat at tatanggap niyo na rin ako. Sa totoo lang, anak, matagal na kitang tanggap. Pero gaya nga ng sabi ko, hindi ko rin alam kung bakit naging matigas ang aking puso. Siguro, naghanap ako ng masisisi dahil di ko matanggap ang pagkawala noon ng nanay mo. Pero ang totoo, mahal na mahal kita, anak. Tanggap kita. Hindi lang ikaw. Tanggap ko rin ang asawa mo. At higit sa lahat, ang aking apong nasa iyong sinapupulan. Kaya ingatan mo ang sarili mo, anak. Oo, Itay. Pangako, mag-iingat po ako. Maligayang Pasko po, Itay. Maligayang Pasko rin, anak. Maligayang Pasko.
Pasko ng taong 2013, Ate Emmy. Yan ang pagdiriwang ng Pasko at bagong taong hindi ko malilimutan sa tanang buhay ko. Dahil simula noong Paskong yun, naging maayos na ang buhay ko dahil nagkaintindihan na kami ni Itay at nailigtas na sa kapahamakan ang aking asawa. Pagkapanganak ko, nang ibang bansa si Ariel at pinalad siya sa naging trabaho niya dito sa Canada. Matapos ang ilang taon, nakuha niya kaming mag-ina dito, maging ang aking ama. May mga kapatid din siyang natulungan niyang makapunta rito at lahat sila may maayos na trabaho ngayon. Pero kahit narito na kami, isa pa rin sa mga bisyong hindi naming maiwasang mag-asawa ang pakikinig ng drama dahil kinalakhan na namin ito. Ito ang aking kwento. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa inyo. Lubos na gumagalang, Maureen. Maligayang Pasko at manigong bagong taon din sa iyo, Maureen. Karaniwan nang may mga pangyayaring darating sa ating buhay na hindi natin inaasahan. Pero pag matibay ang paniniwala natin sa Poong lumikha, makakaya natin ito at malalampasan. Gaya na naging karanasan mo, napakatagal mong inasam ang kapatawaran ng iyong ama. At noong nakamit mo ito, sa panahon pang hindi mo inaasahan. Lagi nating tandaan ang tunay na kahulugan ng Pasko, pagmamahalan at pagpapatawad. Dahil yan ang nais ng Panginoong Hesus na buong pusong inalay ang kanyang sarili para sa kapatawaran ng sanlibutan. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok na karanasan, ligaya at lumbay, nagbibigay bakas